Hi guys. Andito ako sa Rusi, bagong branch. Guess what? May nakita na ako in person na Classic 250. Wow, ganda. Ganda talaga ng bike na to. Maporma. Naka-emboss yung ano, kill switch. Ganda. Naka-inverted port na. Malapad yung gulong. Naka-LED na ata yung headlight. Tapos dual disc brake. Ang lalaki ng disc brake. Naka oil cooled na. Ewan ko kung yung ano yung makina niya, specs niya. Wait lang guys short video lang to So napadaan lang ako sa Rusi. So may stock sila na Rusi Classic 250. So tiningnan ko. So my first impression is ganda, astig ng forma. At ito pala yung quick specs ng motor, okay? Yung engine niya guys is 223cc 4-stroke. Tsaka naka oil cooler na siya. Tsaka mayroon siyang motor starter. Twin disc brake na siya. Harap sa likod is disc brake na din. And also yung shock absorber niya is upside down. Tsaka meron din siyang rear shock na double rear shock na YSS. I don't know kung yun ba yung brand. So yan guys, back to the video. Ganda ng shock. Ayos. Ito guys, kita ko na in person. Ganda pala talaga. Ganda ng upuan. Classic na classic. Yung ano niya, ang tawag nito, signal light. Ganda ng pinturong, naka matte gray. Gray siya, hindi siya black. Pero yung sa baba, black. Ayos. Ganda, classic.